Wapen Kabalen, nandito po tayo sa Barangay Solid, Florida Blanca, Pampanga, Sitio Pulong Dagal. At meron po tayong beneficiary dito at makakasama po natin ang PhilHealth Boy ng Balen ng Florida Blanca, Rex RJ Laksamana, ang aking pinsan Jonas at ang anak ng beneficiary po natin, si Ma'am Ella. Ano pong pangalan ng beneficiary natin, Ma'am Ella? Avelino Alquero po. Avelino Alquero. Ilan taon na po si Tatay Avelino? 72 years old po. 72 years old. Na paano po siya? Bali na-stroke po siya nung August 23. August 23. So, si Ma'am Ella po ay nag-request sa atin ng wheelchair guy na galing sa Akay ni Sol Party List. Tara po, samahan nyo kami at ibibigay po natin itong libreng wheelchair ng Akay ni Sol. Tara! Let's go! Gusto ka rin yan, gusto ka. Ay, Chay, tatay na. Ay, good morning po. Sigurad ko po. Tay, sigurad ko po. Consilor Jojo Bitog. Kamusta kayo po? Sigurad ko po. At kaya pong bit-bit wheelchair, bibigyan ng Akay ni Sol Party List, ang po pambansang konsyal Jojo Bitog, ang po Rex Laksamana. Ayun po yung bayo yung wheelchair para gamit siya po. Yan, kasi bayo po na. Kaya may itapo mo. Kumusta na kayo po? Kumusta na ko, Tang? Masyado makapanyalitay tatay. So, yan po yung wheelchair bibigyan ng Akay ni Sol Party List po para gamit nyo po kaya kayong pag-therapy, kaya kayong pag-check-up. Ang po pakingal doldoyo pong pamibiyebye. Po. So, sana po tuluyan na po yung paggaling nyo at mimingat kayo po lagi na tang. God bless po kaya kayo. So, PhilHealth Boy. Ito si PhilHealth Boy. Ano man sasabi mo sa Akay ni Sol Party List? Hello po, magandang umaga po ulit. Sa ano po ng Florida Blanca, wala po kami sawang nagpapasalamat kila Kuya Ching at sa Akay ni Sol Party List sa walang sawang pag-antabay, lalo na po sa ating mga senior citizen at sa mga PWD. At ngayon po meron na naman po tayong natulungan dito sa Barangay Solid, Florida Blanca. Maraming salamat po syempre po sa ating pambansang konsyal Jojo Bitog. Maraming salamat po Akay ni Sol. Maraming salamat din partner Rex RJ Laksamana. So, misahop-sahop tamo po para kayong panyulong ng Barangay Solib at ng Balen, Florida Blanca. Kaya be po, din kaya katamo kaluguran PWDs. Ako po yung kayong pambansang konsyal, Jojo Bitog. Magpasalamat kayong partner ko, kang Rex RJ Laksamana. Magpasalamat kayong Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay tayong lahat. Sige tang, subukan mo yung kaya mo, yung wheelchair mo pa. Shape po yan. Shape po yan. Yan, babami mo, Pogs. Babami mo, Pogs. Yan. Yan, yung metong po. Yan, okay. At yan po seatbelt din Ayan, Rex. Ayan, Rex. Ayan, pwede na ka mong kayo. Yung seatbelt siya, seatbelt niya pa yung tatay. Yung seatbelt din ito, yung preno. Pagawa may tarap karyang kakaroon. Yung seatbelt, bangka tayo agad tatarakan. Yay! Tang, ne? Mag-thank you ka! Mag-thank you ang itong konsyal Jojo! Okay na yun. Ito na Pasalamat ka. Ayan, tsura kayo po. Sige po. Basta magpagaling kayo po na